Well mga ka-alright, at ang mga pagpapatuloy na po yung yung paglagay ng palupo. Si Carlos daw aakyat. Ito ipulit ko to. Play mo na lang kay Carnit. Dito. Amo talaga ito. Yan, aakyat kami ni tatay sa taas. Para matapos na to, yung dugtungan. Ayan po, yung dugtungan, madugtungan. Babaklasin mo natin yung yero. Saan? Dito mo sa taas natin sa gilid para ma-screw natin. Ito. Oo. Hindi na. Tusok na lang natin sa paloko dyan. Saka ito. Yung pag ano? Ito yan. Yung aksak na lang dyan. Nakaangat naman yan. Dito na tayo sa Para ano kung anong desisyon nila dyan. gagawa. Yan na. Screw lang natin isa dito, yung madudukot. Iba. Okay. Sakto. Gambutang yan. Ito na po, tatapusin na namin ni Carlos itong bubong ni Bidang para wala nang problema rito kahit umulan ng malakas. Ayan na po si Carlos, hirap-hirap na rin. Ang kamulmog sa akin paa. Luklo. Diba kapansanan? Marami yan. Hindi mo yan. Baka mabita mo isa. Ha? Kaya isalpak yan hanggang doon. Ulihat ang taba. Diyan ka muna huwag sa pulang. Para malakas. Kahit nasa pumako. Yan, ipapasok natin doon. Kaya? Tulan na lang na kunti. Doon sa dulo. Subukan mo nga. Yung dito sa dulo na ito. Kaya baga ko. Dali naman yan. Magkaiba ng sukat Magkaiba yan kasi kung tawag yan. Tiya tawag itong isa. Hindi, magkaiba ng sukat na ng pagkakulot. Talaga, magkaiba eh. Once na nag-ano yan, Patay tayo dyan. ang kasi magkaibang corrugated eh. Hindi, magkaiba ng Hindi lapat Talaga nalapat yan. Maniwala ka sa akin. Dito kasi magkaibang pagkatapos ko niya Dalawa. Oo. wala ka naman lo. Ay, di pa nakalaksak tayo. Pwede doon sa grupo, hati-hati na lang yung luli. Babidyohan mo kayo tugsok.
Wala talaga. Ibang dugong yun. Okay na yan. Ay, lagyan po natin yung hero yan. Lagyan ko muna ng hero. Ha? Kaya nga.
So yun mga ka-right, tapos na yung palupo. So dito lang tayo, idugtog natin ito dito. Jami! Si Jami! Babalik mo dito po sa Sana. babakay. Ulan na, ulan na. Ba tayo, baba, ulan. Ay ko.